panibagong vlog na naman tayo. I'm so excited today kasi tatanggalin na ang aking braces. Ayan! So tara mga kabsat, samahan niyo ako. So hello mga kabsat, andito na po ako ngayon sa pwesto ng dentist ko. Tara, samahan niyo ako, pasok na tayo. Eto nga po pala yung ipin ko noon. Ayan, ang dami kong mga natanggal na ipin. Ang daming mga spaces. Yun po yung problema sa ipin ko. Magkakahiwalay na sila. Dahil sa mga natanggal na ipin. Kung makikita nyo dito, may space dun. O, ayan, sa gitna. Maluwang nan dati yan. Ayan, no.
bago pag natanggalan, ito, nililinintan ulit. Tapos ililisit ulit. Kahit saglit lang. Kasi isiwa-hiwala yung ngipin. Ito yon. So, clinose natin yon. And pag hiwa-hiwalay ang ngipin, may tendency na yung gums natin ay na-enlarge sa part na dito. So, ang gagawin natin dyan, para hindi bumalik sa dati na maghihiwalay ulit, iti-trim down natin ito. So, ang tawag doon ay gingivectomy, trimming ng gums. So, yun. After na lang ng procedure, ipapakita ulit anong nangyari doon. Inhale ka. Yung umaangat mo. Exhale ka. Inhale. 5 minutes later. Maganda para makita din yung mga ngipin. Basta labas dito. Sa labas pa. Pwede na lang. Wala po ba kayo? Ay, wala kayong dark green. Wala na yung dark green dito. Ako ba gusto ni Doc eh? So, So, hello mga kapsat, eto na po. Natanggal na po yung aking upper braces. Sa mga gusto pong magpa-braces, ipagandahin yung ipin at umayos, punta lang po kayo dito sa Santiago at hanapin si Dr. Julia Ducusin. Ito po yung pesto niya sa tapat lang po ng Northeastern College dito sa Santiago. Hello mga kapsat! So, ayun, eto na po yung aking ipin. Ayan, ayan. Siyempre naman mga kapsat, hindi ko makakalimutan ang mag-shoutout. Shoutout kay Nicole and Zach Vlog. Shoutout kay Izaki JF. Shoutout kay Mr. Lonely33. Shoutout kay JR Bilizar. Shoutout kay Frederick Mina. Shoutout kay Byron Benigno. Shoutout kay JP Moralia. And shoutout kay Maricel Diaz. Thank you so much po sa panonood
kabsat. Thank you so much din po sa mga new subscribers. Sana patuloy nyo pa rin po akong suportahan. Hanggang sa muling vlog mga kabsat, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe and click the bell button para updated kayo sa mga bago kong video or vlog.